Madami naman palang bunga dito. I-harvest ko ito mamaya. Oh, can you see that? Saan na yan? May bunga na ang aking sigarilyas. Ayan o. Yay! Tapos ito naman yung nag-iisang bunga ng scarlet runner ko. Pero yung marami namang bunga. Madami-dami na din akong na-harvest dito. Kagabi nga, nag-harvest ako nito. Nilagyan ko ng ginisa ko sa sardinas. Ang sarap. Ganyan. Meron na namang harvestable dito. Ganyan. Siguro bukas na naman yan. Ang sarap siya. Diba? Ang ganda ng bunga niya. Ang ganda-ganda. Ganyan. Kukuha pala ako dito ng sili kasi magsisinigang kami ngayon. At first day of work ng aking mga trabahador. Nagagawa ng bakod today. Tinanggal nila yung linsa. Tapos mayroon ng bunga. Kaya sinigang na lang namin. Ang ganda pa naman ng kulay, purple. Kangkong. Ano yung kangkong? Ito talaga yung mga okra. Tapos ito, sayang yung saging natumba ng bagyo. Yan. May ano pa naman dyan, sitaw nagumagapang. Naman yung sitaw, paisa-isang bunga nan, pero mahaba naman siya, not bad. Pero madami din naman siyang flowers. Ay, ito yata yung pinitasan ko. Yung isa pinitas ko dati. Nakikuli yung iba eh. Oh my God. Ang daming lamok. Gumapang na yung aking sitaw. Ayan, ang ganda na naman ng mga talbos ng kamote. Parang bet na bet ko na naman. Ito na yung sitaw. Kalabasa. Uy, ang tataba na ng aking mga taro dyan. Dagdagan ko siguro yun. Ito yung okra. As in, wala namang nabuhay. Mayroon dito dating umusbong. Kaso lang, nilalamgam. Kaya kailangan kong taniman ulit dyan. Aray ko, maraming langgam na naman. Sigarilyas, lahat na sila gumapang. Pero wala pa man lang tong bunga-bunga. Very soon siguro. May bulaklak na rin. Ayan. May mga bulaklak na rin sila. Kaka-excite naman. Ito diba? Nakaka-excite pag yung tinanim mo namumunga na. Sarap ng feeling. Ito ganyan. May mga bulaklak na sila. Ganyan. Tapos ito. Nung bata pa ako, hobby ko itong magbuklat ng ganitong parang wallet. Ganyan. Ang cute. Pinipitasin pa ganyan. Tapos, ina-open siya dito. Ng dahan-dahan na hindi na pupunit. Ayan. Yung sitaw ko dito, ganito na rin. Dito ng konting kangkong. Lahat ng sahog is from the garden.
Kukunin ko din yung sitaw dito para ilagay sa ating sinigang. Ayan. O diba? Pwede na yan. Ayan. Nag-layout na sila ng bakod para dito. First day of work nila dito ngayon. So itong ipapabakod ko dito para madampingan kasi ang lalim na. Ayan, layout. Tapos ayan sila, naguhukay na. Ayan lang, grabe na yung awang ng lupa. So ito na yung nagawa today. Nakapaghukay na sila ng mayroong nalaglag na daga. Yung nahukay nila 1 2 3 4 5 6 na siguro tong hukay paglalagyan ng poste. So yan yun. Tapos nakating footing dyan. Ilan footing nagawa? 4 siguro yan. Ito yung gravel and sand. Nandyan yan. Tabunan dito yung mga Carabao grass ko. Sayang. So dito sa side na to, nalinis na din nila. Buti naman iningatan nila tong aking mga plants dito. Kasi may bunga na yung aking scarlet runner. Ang liit lang. Pero it's fine. Tapos yung aking may mga bunga-bunga na rin to eh. Tingnan nyo. Mga dragon tongue. Malamog lang kasi nung bagyo. Pero ang daming bulaklak sana nito kasi napaka niya, prolific. Marami siyang bunga. Kaso lang gawa ng hangin. So natumba sila. Buti nga yung iba nakasurvive kahit pa paano. Mga natumba yan dyan. Naapakan siguro yan. Wala na. Patay na yan. Tapos may sitaw dito. Cute. Ito yung sunflower. Mag 2 watts na yan. Tapos ganyan pa lang siya. So ayan. Nalinis na din nila to. Maano naman sila magtrabaho. Mabilis naman. So ito na yung poste. Tapos ito abang na to. Para sa hollow blocks. So magpukay na lang siguro sila dito. Tapos dyan. Tapos dito sa likod yan na yung kanilang nagawa for today. Ilan kaya itong diba? So dito siguro mababaw pa, baka hindi pa to tapos, pero dito na ang tawag dyan. Ito na yung last na poste dito sa likod. So, hanggang doon sa dulong yan. So, ganito ang kailangan pa dampingan. Hanggang dito. Sobrang dami. Pero kahit siguro mga lahati man lang. Kahit hanggang dito man lang. Pwede. So yan na mula doon sa dulo. Ilan ba nakuha nila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na pala nahukay nila. Ayan.
So, ganyan. Bilis lang din sila magtrabaho. Tapos may mga naputol na din na RSB para sa footing. Nakakatakot naman malaglag yung ano dyan. Ay. Ayan o. Ang taas kasi ng anong yan eh. Kasing taas nung poste ng kuryente. Kasi nakikita dun sa dulo. Tapos ganun. Hinahukay na ng konti. Oh, Diyos ko, parang nakakatakot malaglag itong may nakita akong ganito. Sino sa inyo ang nakakaalala nitong kurombot? Meron pa palang ganito dito. Pero wala namang hinog. Ayun. Madami sila. Wala namang hinog.